kapal din ang mukha mo, no? Ang kapal din ng mukha mo, no? Ikaw pa lumalapit sa lalaki. Alam mo kagabi, kaya mga barkada mo, iniiwasan ka ng barkada mo. Ha? Ito sasabihin ko sa'yo. Kapag may mga niyaya ka ng barkada mo, ayaw mong uminom. Diba? Hindi ka ayaw mong uminom. Pero nung may gwapo na katambay doon, bigla kang umupo, uminom ka. Tapos konti lang na inom mo, lasing ka na, pero konti lang na inom mo, konti lang ha. Lasing-lasingan ka. Tapos, dahil doon ka tumabi sa may gwapo, di ba? Oh, ngayon, nagpakapuyat ka. Walang totoong pag-ibig. Kalandian ang tawag yan. Kalandian. Di ba? Tapos sasabi mo kayo na, ikaw yung nagparamdam eh. Kaya kayo naging kayo dahil nagparamdam ka. Kababae mong tao, ikaw yung naghanap. Sige na, magugas ka na, bigyan doon! Sorry. Nakakalandian! Feeling ko ikaw